Hi hey guys! Ito pong muli ang inyong lingkod, Brailless Channel. Para sa isa na namang latest news para po sa ating mga SSS Retirement Pensioners. Dahil may bagong update sa SSS para sa mga ACOP Compliance. But bago po tayo mag-start, kung bago lang po kayo sa aking channel, Please do kindly subscribe, subscribe like and share na din and please click the notification subscribe, bell para updated Channel. po tayo sa mga latest news subscribe, at tutorials para Brilis po Channel. sa inyong lahat. Subscribe, With no further ado, let's begin na po sa ating topic. The Latest News Pagbabago sa SSSA COP Compliance Effective March 1, Year 2024 Ating Alamin Alam niyo po ba? Na may bagong pagbabago ngayon sa SSS ACOP Compliance. Dahil simula ngayong Marso ng taong ito, kasama na rin po sa magsasubmit ng kanilang ACOP Compliance kada taon, ang ating mga SSS pensioners na naninirahan dito sa Pilipinas at nasa edad na 80 years old pataas kung dati ay exempted ang mga retirement pensioners na naninirahan dito sa Pilipinas ngayon ay kasama na rin po tayo na need mag-submit ng ACOP every year. Basta tumuntong na po sa edad na 80 pataas. Bukod pa po dito, ay kasama pa rin sa ating ACOP compliance ang mga SSS retirement pensioners na naninirahan naman sa abroad. Automatic na need po nila mag-submit ng ACOP compliance base sa kanilang kapanganakan. ang mga total disability pensioners. Every year ay kailangan natin mag-submit ng ating latest medical records bukod pa sa ACOP form para sa continuous na pagtanggap ng pension kada taon. Mawawalang bisa lamang po ito once na evaluate at na verify na nakarecover at magaling na ang pensioner. Kasama pa rin sa ACOP compliance every year ay ang mga death survivor pensioners ito yung mga naiwang asawa ng namatay na SSS pensioner. Kailangan pa rin natin na mag-submit ng ACOP kasabay ng self-declaration form. Katunayan lamang na still single at walang kinakasama ang nasabing survivor pensioner. At ang mga dependent pensioner na under guardianship, ito yung mga anak ng namatay na SSS pensioner na na-menor na edad pa sila ay makakatanggap din ng buwan ng pensyon kasabay ng kanilang naiwang ina o ama. Mapapawalang bisa lamang ito kapag tumuntong na sa edad na 21 o nagtatrabaho na o nag-asawa na ang nasabing dependent pensioner. In summary, ang mga dapat mag-submit ng SSS ACOP compliance ngayong taon ay ang mga sumusunod. Mga retirement pensioners na naninirahan sa Pilipinas at nasa edad na 80 pataas, mga retirement pensioners na naninirahan sa abroad, mga total disability pensioners, mga survivor death pensioners, at ang mga dependent under guardianship pensioner. Lahat ng nabanggit ay required to submit ACOP compliance every year. May mga nagawa na rin po tayong mga video tutorial with regards TESSS ACOP compliance, mga steps process, requirements, pag up ng form, at iba pa tulad ng mga sumusunod. Nandito ang video ko kung paano nga ba mag-fill up ng SSS ACOP form para sa mga baguhan at hindi pa alam ang pag-fill up. Makakatulong po ito sa inyo. Meron din po tayong video tutorial para naman sa kung paano ang tamang pag-email sa SSS. Sa video na ito ay makikita niyo po ang actual na pag-email ko sa SSS during the ACOP compliance of my mother at mabilis din lang na-approved kaya pwede nyo po itong gayahin o sundan. At sa mga baguhan pa lamang na magsasubmit ng SSS ACOP Compliance, ay meron din po tayong video tutorial para sa mga requirements, qualifications at steps by steps process kung paano tayo makakapag-comply at para maiwasan ang pag-hold ng ating pension. Malaki po ang maitutulong nito sa ating mga SSS pensioners. At kung halimbawang nagkaproblema o may problema po tayo at gusto nyo pong makipag-ugnayan sa eSSS na hindi na kailangan pang pumunta sa any ESSS branch ay meron din po tayong video tutorial kung paano ang tamang pag-online verification. Pwede nyo po itong subukan kung sakaling nagkaproblema po tayo sa ating ako. Tandaan din po natin ang mga sumusunod para iwas hold o pagkasuspend ang ating pension. Una, dapat ay makapagsubmit po tayo on or before sa ating birthday month. Huwag po nating hayaang madelay po tayo sa pag-comply. Pangalawa, i-check ang mga requirements at ang filled up forms bago mag-submit. Make sure na tugma po ito sa inyong records sa SSS para hindi magka problema. At ang panghuli, dapat ay updated po ang ating email address para sa notification na SSS if approved or not. Sa mga nagtatanong halimbawa na matay na si pensioner bago pa ang ACOP compliance, paano ba ang dapat gawin? Ito po ay depende. Kung mismong retirement pensioner maipapadala pa rin ang monthly pension sa ATM ni pensioner until such time na makapag-file na ang immediate survivor pensioner ng death at funeral claims, kapag naman isang death survivor pensioner o disability pensioner, ang inyong pension po ay matitigil na rin. That's it. Sana ay makapagbigay linaw po ito sa ating mga SSS pensioners, lalo na po sa mga retirement pensioner na naninirahan dito sa Pilipinas. Pwede po tayong makipag-ugnayan sa SSS o sa Portal Account para sa mga iba pang katanungan. Marami pong salamat sa inyong walang sawang pagsuporta. Lagi po tayong mag-ingat. See you guys on my next tutorial. Subscribe, Brillus Channel. Subscribe, Brillus Channel. Subscribe, Brillus Channel. Subscribe, Brillus Channel. Subscribe, Brillus Channel.